nagbabalik na naman si Boss Lucio at nandito sa tabi natin ang isa na namang gaming monitor. For sure guys, alam nyo na, may idea na kayo kung anong brand na ito. Nakalagay naman dyan sa ating thumbnail at sa ating title guys. This is from Galax. Ito ang isa sa mga bagong gaming monitor ngayon na nilabas ni Galax guys, na po pwedeng magamit para sa productivity at pasok na pasok sa iyong budget. Kaya kung naghahanap ka, ay baka ma-consider mo tong monitor na to after you're watching this video. Pero kung ikaw ay bago dito sa ating channel at gusto nyo pang lumawak ang inyong kaalaman pagdating sa streaming and technology, don't forget to like, share, and comment, subscribe at yung maliit na bell para lagi kayong updated sa lahat ng ating video. At guys, importante mag-like ha. Malaking tulong yon para matulungan tayo ni YouTube algorithm may kalat pa sa maraming tao. So wag na natin patagalin. Tara, umpisa na natin. Gusto ko munang pasalamatan si Galax sa patuloy na pagpapadala ng mga bagong innovation nila ng mga components, peripherals, and mga gaming monitors. So thank you Galax, maraming salamat sa inyo. I love you, I love you. So yun na nga, ito ang Galax Prisma Zero 2. Worth it nga ba? Sulit nga ba? So tara, pag-usapan na natin. Umpisa na natin dito sa kanyang size or dito sa kanyang display screen. So meron itong borderless 27 inches Full HD BA-LED display na merong 1920 by 1080p resolution at merong aspect ratio ng 4:3. At samahan mo pa yon na meron itong 75 Hz refresh rate. Ops! 75 Hz lang, Boss Lucio. 2022 na. Worth it pa bang bilhin yan? So mamaya guys, pag-uusapan natin yon. Balik muna tayo dito sa kanyang build and appearance. So sa back design niya, walang ka-special. Basic na basic, plain na plain plastic, walang gaming vibe. Meron lang siyang built-in speaker sa likod at para sa kanyang feet at sa kanyang stand base, made on plastic. So kung titignan nyo talagang mabuti dito sa kanyang likuran, dito mga kapatid natin, binawasan na talaga ni Galax yung budget. So plastic na lang guys. Pero kahit paano naman, matibay naman siya. Hindi mo naman mafe-feel na sobrang cheap niya or masisira siya kaagad. Hindi naman ganun yung kanyang feeling. Mga kapatid natin, kahit paano, maganda pa rin naman siyang tignan at hindi pa rin nawala dito ang branding ni Galax. Para sa kanyang OSD control, ito ay walang joystick. Ito ay mayroong mga manual buttons dito sa ilalim at may mga designated buttons control. Yun lang guys. Pero again, para sa akin, mapa-joystick man yan or buttons, walang problema. Para naman sa kanyang mga ports ay nandito yan sa likuran. Meron itong isang HDMI 2.0, isang display port at isang USB Type-C. USB Type-C? Para sa inyong USB Type-C? Yung kanyang USB-C port ay supported ng 65 watts PD charging and display connection. So guys, kung meron kayong mga MacBook or mga Windows laptop guys na may USB Type-C at gusto mong magkaroon ng external monitor or dual display gamit ang port na yan, po pwede yan dito sa Galax Prisma Zero 2. So balikan na natin ngayon yung kaninang sinabi ko. 75 Hz na monitor ngayong 2022, worth it pa ba? So mga kapatid natin, ito ang Galax Prisma Zero 2. That's 27 inches guys. Meron pa itong isang model, the Galax Prisma Zero 1. Ang pinagkaiba lang nun guys is 24 inches. Yun lang yung pinagkaiba nila. Lahat is same na. So kung tatanungin nyo ulit ako guys kung worth it pa rin siya, mga kapatid natin, para sa akin po pwede pa rin. Pwede nyo pa rin siyang i-consider ngayong 2022, lalo na kung hindi ka naman hardcore gamer. Kung ikaw ay mga hobby gamer lang or casual gamer, at the same time ginagamit mo rin ang iyong monitor sa gaming, content creation, or sa productivity. Dahil itong monitor na to sobrang ganda ng color picture. Meron itong 16.77 million colors at merong 8-bit color depth. So para sa akin guys, like what I said, 75 Hz nga lang siya. Pwede mo nang gamitin sa gaming yon. At ang napakaganda doon, pwede mo rin siyang gamitin for content creation. Pwede ka mag-edit ng videos, mag-edit ng photos, nang hindi ka masyado nahihirapan sa kulay. Okay? Malaking bagay yon para sa mga kagaya kong tao. Okay? Na gamer / content creator. Pero tight ang budget. So dahil meron siyang magandang color picture, pwede ka rin manood dito ng mga paborito mong movies. Hindi ka rin mabibitin dito kahit ito ay 1080p resolution lang. Dahil dala ng kanyang Prisma model guys. Ang mga Prisma model, mga kapatid natin, pwede na talaga or
entry level na talaga pagdating sa color pictures ang usapan. Bukod pa doon ay meron din siyang technology para sa ating mga mata. Meron siyang eye care at low blue light mode. Yung mga ganyang features guys, like what I said, additional cost yan pagdating sa isang gaming monitor or sa isang simpleng monitor. Maraming mga magaganda mga monitors ngayon pero wala yung mga features na yan. So para sa akin guys, kung ikaw ay sobrang tagal gumamit ng isang PC, naglalaro ka nga at nagtatrabaho ka, yung ganyang features malaking bagay. Pagdating naman sa gaming experience guys, kahit ito ay 75Hz, para sa akin guys experience ko sa monitor na to, hindi ko na feel na 75Hz itong nandito sa tabi natin. Dahil meron itong flicker-free technology para sa mga FPS games or yung mga fast-pacing games guys like racing, hindi mo mafe-feel yon dito sa Prisma Zero 2. Bukod pa doon, ang nagustuhan ko pa dito sa Prisma Zero 2 is yung kanyang pagka-borderless. Kung ikaw ay mahilig mag-multi-display or mag-multiple display, ang mga borderless monitor ang isa sa mga pinakamagandang marirecommend ko dahil hindi mo makikita dito yung gap ng kabilang display. At pagdating naman sa kanyang usapang bezel, hindi naman din masyado malaki, kaya masasabi ko na rin na halos frameless na rin siya. Kaya sobrang ganda mapatid natin ng iyong gaming experience or ng watching experience mo or kung ano man, kung saan mo gagamitin ang isang Prisma Zero 2. So wala naman na masyadong ibang special dito sa Galax Prisma Zero 2. Lahat naman yan ay meron sa mga ibang gaming monitor guys. Yun nga lang mapatid, laging nagkakatalo is sa kanilang presyo. So like what I said, kung naghahanap ka ng isang entry-level gaming monitor na good na para sa iyong productivity, sa pag-work mo, pag-content creation, and then guys, naglalaro ka rin. At the same time, baka nga ma-consider mo na ito. Yun nga lang guys, wala pa siya dito sa Pilipinas. Malapit nang i-release itong si Galax Prisma Zero 2 dito sa Pilipinas at wala pang official na price range ito dito sa ating bansa. Pero like what I said, ang Galax ang isa sa mga premium components, peripherals pagdating dito sa gaming industry, kaya paniguradong murang-mura lang itong gaming monitor na to. Kung napanood nyo yung previous video ko about sa isang gaming monitor ng Galax / productivity guys, yan ay meron ng 2K resolution, 144 refresh rate, at sobrang gandang color depth guys. 10-bit color depth na monitor at 27 inches. Kung napanood nyo yan guys, yan, magugulat ka sa presyo niya dahil sa features niya, it's around 17,000 pesos lang siya guys, more or less. Pwede mo pang mabili ng 15,000 pesos yun. Kaya guys, panigurado itong Prisma Zero 2 magpa-price range lang ito ng tingin ko ng mga below 12,000 pesos pababa. Pero mga kapatid natin, yan ay aking own opinion lang. Again, like what I said, wala pa kasi siya dito sa ating bansa at wala pang nire-release na official na price range niya dito sa ating bansa. Pero yun nga guys, tingin ko ganun lang magre-range yung kanyang price point mga kapatid. It's 12,000 pababa mga kapatid. O baka mas mura pa. Malay nyo, 7,000 or 8,000 lang. Hindi rin ako sure guys. Pero mga kapatid natin, kung tatanungin nyo ako overall dito sa monitor na to, kung worth it ba siyang bilhin, para sa akin, yes guys. Like what I said, 75Hz nga lang siya, pero combination ng G-Sync compatible, flicker free, at yung kanyang seamless rapid refresh rate guys, kahit 75Hz lang siya, parang lumalabas na rin na halos dumidikit siya sa 144Hz. Pero syempre, iba pa rin ang usapan kung 144Hz ang isang monitor. So yun lang mga kapatid, maraming salamat sa lahat ng mga tumapos ng video na to. Kung tingin nyo may kulang ako or may mali ako mga nasabi guys, pwede nyong i-comment dyan sa baba, babasahin ni Boss Lucio yan at pupusuan. At syempre again, thank you for Galax for sending this monitor. So yun lang mga kapatid, maraming salamat sa lahat ng mga tumapos ng video na to. Kung ako man ay nagkulang or may mga hindi ako nasabi about sa monitor nito guys, pwede nyong i-comment dyan sa baba, babasahin yan ni Boss Lucio. At kung ikaw ay bago dito, syempre guys, don't forget to like, share, and comment, subscribe at yung maliit na bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. Again, I'm Luis D. Orteves aka Boss Lucio, ang inyong stream coach. Para sa inyong mga stream and tech problem, happy streaming!